birthday ito, regalo ng kapatid ng miss ko. So i-unbox ko. Tapos gagamitin ko kung makapagluto ako ng pudding. Yung paborito ko sa Pilipinas na pudding. Ayan. Para sa ay mga araw, gagawa ko ng bread pudding. Ito yung mga sangkap niya. Yan, yung tira naming tinapay, tapos itlog, tapos lalagyan ko ng almond nuts, tsaka raisins. Yan yung sugar, milk, asin, at tsaka butter, tsaka merong condensed milk at saka ibap. Yan. At vanilla at baking powder. Yan mga araw. Lulutuin ko yan. Ibibake ko pala. Yan ang mga ibibake ngayon. So dun sa regalo ng portable oven na regalo na in-unbox ko. Yan mga araw. Okay. Let's start and begin mga aro. Start mga aro. Ito yung log. Siguro mga 2 tasa to milk, tapos ibab, tapos sugar. Tapos vanilla. Tapos vanilla. Yan.
Tapos asin. Butter. Saka baking powder. Yan. Ayo. Lagyan ko ng raisins. Bread po din po ito mga araw. Tapos nuts, almond. Tomorrow. For an hour.
Yung mga araw, yung bagong toaster namin na mga portable. Yan, papasok ko. Nakasetup na po yan. Nakasetup na. So guys, switch on ko na. Timer po siya ng 45 minutes. Yan. Ayan. Ay. Yo. Yata to. Oh. Yun. On na. Ayan mga araw. After 45 minutes. Ayan mga araw. Tapos na yung ginawa kong bread pudding. Ayan. 2 cart. Maraming salamat po sa mga panonood nyo. Ayan. Sa mga subscriber, salamat po. Ayan. Saka mag-subscribe pa. Thank you po. Ayan. Titikman na mamaya. Kaya bukas na kasi gabing-gabi na. Ayan. Salamat po. Thank you. Subukan ko natin isa. Ayan, titignan natin. Yun. Araw, titikman ko yung niluto ko. Ayos. Thank you. Maraming salamat.